Yun o. Bye. Ate, time lapse. Time lapse. Hindi, joke lang. What's up mga tol? Good morning sa inyo, no? Kumusta ba tayo dyan, no? Today is Sunday nga pala mga tol. Pumunta tayo ngayon ng Baler. So kasama ko yung mga pinsan ko. Kami ulit, yung nagsambales kami ulit na magkakasama ngayon. So puntahan muna natin sila. Nasa 7-Eleven daw sila. Tilaling! Medyo inuubo-ubo at sinisipon pa ako dahil bakit ganon? 7 araw ako nagkasakit, Diyos ko. Pero yung trangkaso ko, mga 2 days lang naman yung tinagal. Pero yung ubo, sobrang tagal. Siguro, Martes na ako makakapasok ngayon dahil Lunes, holiday, Independence Day. Nandito sila sa 7-Eleven, tignan natin kung kompleto na sila. 4 kami. Tayo lang ba? Tayo lang? 3? Ha? Tayo 3 na lang? Ay, tito mo? Oh, sige. Connect lang ng intercom. Welcome to East Breakdown Product. Perry, intercom connected. Okay na? Okay All na. goods? Okay. All goods, let's go! Go! Oo, medyo makulimlim ang panahon ngayon. Wala ba akong nakalimutan? Cellphone, wallet. Tara, mababa ang biyahe natin. Yo, pasikat na yung araw. Hindi, mataas na, no? Mataas na yung ganitong oras. Wala sa ispa lang eh, no? Wala sa ispat ang mataas na. Ayan na, mag-ride din to. O, stopover lang. Go! Madami magsisipag-ride niyan. Marami kong makakasabay niya, sigurado ha. Masarap pa kasi biyahe natin, malamig. Dito na kami sa papuntang Hain. Kasama ko mga pinsan ko. Isang sniper, isang airblade. Shout out! Yee! Yun ah. Papunta kami ngayon ng Baler. Dito na kami sa San Leonardo. Dire-diretso na to Kapanatuan. Let's go! Makulimlim ang panahon. Ang estimated time arrival namin ito na 3 hours pa. Medyo madulas yung karsada din eh. Oo. Dito na kami sa SM Cabanatuan. Medyo basa na yung daan dito. Medyo maambon-ambon na. Huwag naman na sanang tumuloy, no? It's already 6:38 in the morning. Dito na kami sa Pantabangan. Papuntang Pantabangan Rizal Road na to. Llanera, mabuhay Llanera. Let's go! Let's go! Nakabili na ng kapote tsaka tsinelas. Para mamaya kahit umulan, dire-diretso lang, no? Yes! Yes, yo! Wala tayong tigatik. Saan pa din eh? Kanan. Kanan tayo, kanan. Itong way na to mga tol, ito na yung papuntang Pantabangan Dam. Yun, ganda. Woy! Smooth! Ganda!
boy. Pantabangan. Dito na kami sa Pantabangan. Ayun o, gasolinahan na yun. Napagas lang ako. Di ba tayo kakain? Doon na. Ano? Doon na. Doon na. Kaya pagas lang ako dyan. Righty. Full tank yung puno. GT oil 61.29. Premium po, papuno po. Muulan ba madalas dito, te? Hindi naman. Ngayon na lang po kasi may Pero kahapon di naman. Okay. $70 kilometers pa mula dito sa Pantabangan. So 1 hour and 43 minutes ang estimated time arrival. Time check 8:09. Lumalamig na. Nasa Baguio Lamig na dito. Ang lamig naman. Maapon. Maambon ba? O nga no. Dito na kami sa kalagitnaan ng bundok. Nakabakbak na namin yung puro banking. Aurora. Nakapasok na kami sa Aurora. Ayun na, andito na yung mga bakasyonista. Nandiyan na yung mga riders. Ito na kasi yung makipot yung daan. Yung gilid ay dam, tapos yung isang gilid ay ano naman, bangin. Ayun na. Picture. Bangin. Yan ah. Lalim niya, no? Tingnan nyo na yung puno. Ando sa ibaba. Maampon. I love Aurora. Aurora. Bante. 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 Naku, malalim. Masayad ka dyan. Welcome to Aurora. You know, Solid. solid. Minutes. Napahinga rin yung kamay ko. Tinanggal ko yung gloves eh. Mataba masyado pag tinawakan mo yung handle eh. Puro tubig ba? Sarap! Sarap pag maneho dito. Ayun o, Inasal, Baler, 3 kilometer. You know? Ito, welcome to Baler. Welcome, Baler. You know? Bye! Ano kami sa mga Inasal, Baler. Tayo na trip to. Inasal sa Baler. Wow! Sa route. Dumayo pa ng Baler para mag-inasal. Woo! Ayos, kain muna. Kain. Chicha. Ciao mga tol. Ate, time-lapse. Time-lapse. Hindi, joke lang.
Puno ah. Ayos dito, no? Hindi mo na kailangan tumawag ng gano'n. Ay, rice. Kung saan ang lumalapit rice dito. Basta baler. Iba rito sa baler. Magaling ang crew dito sa makina sa baler. Ayos. Yo. Yun, tapos na kami kumain dito sa mga inasal. Punta kami ngayon ng dagat. O yun. Sige mga tol, punta na kami doon. Update ko na lang kayo pagka nandun na kami. Let's go boys! Yabangs, dagat na. Ito yata, pwede na tayo eh. Oo. Sport yan eh. Sport ba yan? Ayaw nga. May nakita ako parang ano eh. Doon tayo bumili ng isda. Pwede. Pero malapit lang naman dito kung sakali. Oo. Tikisit. Woo! Masarap na ang ambience dito, mapuno na. Oh, ano yun? Lampas yung motor ko. Kala ka, putik lang matangay sa kanan. Sok pa. Sok pa lang. Ayun oh, ganda. Woo! May mga bato. Ganda oh, forma. Diyan tayo pupunta. Oo. Ingat dito at bako-bako. Lalaglagan yung mga bato, no? Oo, delikado. No. Mga tropa, andito na kami sa Digisit, Angko Beach Resort. Hindi ko alam kung dito kami talaga pwesto kasi ang dami rin palang tao. Grabe. Ano? Di ba? Tanong natin kung... Oo. Kung may bakanteng cottage. Kaya may bakante? D5. Ha? Ano te? Yung 3.5 D5. cottage, tent pitching 300. Sobrang daming OATs mga tol. Pwede pa naman tayong pumunta sa iba kung hindi kayo dito. Iba nag picture lang. Awanin. Wala? 3.5. Cottage lang. Sabihin mo, cottage. Walang cottage dito mga tol. Kailangan talaga maaga ka rito, no? Pinaka-reserve sa Kapinyaranda. Maganda talaga dito. Tingnan nyo. White sand naman dito eh. Oo. Maganda yung dagat, hindi ganun kaitim. Hanap kami ng iba. Pero maganda sana dito sa Amco Beach kasi andyan yung rock formation eh. Saka may swimming pool sila dyan. Oo. Sayang. Pero okay lang yan. Ganun talaga, holiday kasi bukas kaya madaming ngayon, babakasyon. Hanap. Yung iba, humihinto rito para mag-picture lang muna. Oo. Ayun oh, ang ganda oh. Kaya nga Pwede naman tayo dyan bumalik mamaya. Lakad tayo. Lakad tayo dito, di ba? Oh, yung iba dito lang oh. Yung iba na may upuan lang doon tapos tatampisaw na sa gilid, pwede na. Goods na. Kung gusto niyo dyan tayo, ayun oh. Oo, yun, makikita tayo doon. Kita tayo. Baka mabato pa tayo ang bote dyan. Thank you, Teng. Okay. Ayos, dito kami napunta sa paglagpas lang ng Angko Beach Resort. Gusto pa na sana namin dumulo kaya lang kung saan kami aabutan, doon na. Kung saan meron, doon na. Okay naman yata rito. Eryo. Okay naman. Okay naman dito. Kung gusto nyo lang naman na kayo magkakaibigan, chill lang, pwede kayo dito. Ayos na rin, chill lang naman. Ayun yung lighthouse mga tol, no? Kung nakikita nyo. Tapos yung Amco Beach Resort doon. Madami kasing tao doon. Fully booked na daw.
So ayun, nakakita kami dito mga tol. 250 ang cottage at 30 pesos ang entrance. So day tour, okay na to para sa mga one day balikan lang. Ayos. Woo! Liligo na kami mga tol. Nakikita nyo ba yung lighthouse dito? Ayun o. Andito lang kami, malapit sa lighthouse. Dito to sa Diquisit, Baler. Napakaangas ng mga rock formation dito. Ang lakas ng hangin mga tol. Ang linaw ng tubig. Malalim! Malalim! Nagulat ka ba? Malalim na daw doon sa gawin na yun. Sarap! Okay na kami. Let's go boys. Balik kami. Balik kami next year. Thank you. Teng, uwi na kami. Thank you sa inyo. Goods na goods. Goods na goods. Ay, low tide nga na eh. Low tide mga tol. No tide. Ano, selfie muna dito? Kayo. Ang low Picture, tide dito is hapon, no? Mula alauna kanina, nag-low tide na siya. Hanggang Ayun, ngayon, alas 4 makita na, naman. low tide pa rin. Makita naman yung mga batong matalim. Pababa na siya ng pababa yung tubig niya, no? Paurong ng paurong pala. Ayos lang yan. Ayos. So, ayun mga tol, pauwi na kami mula dito sa Diquisit, Baler, Aurora. So, kung nakaabot kayo dito sa amin adventure vlog, ay maraming salamat sa inyo. So, ride safe. Hanggang sa muli mga tol. Woo! Let's go home. Peace out.